Pag tinignan natin ang katubigan, ay para lamang itong iisang karagatan o parang mayroong iisang tubig lamang. Pero lingid sa kaalaman ng lahat, ang Pacific at Atlantic Ocean ay parang mayroong pader na pumapagitna sa kanila dahil hindi naghahalo ang kanilang mga tubig. Pero alam naman natin na malabo ang maglagay ng aktual na pader sa lugar na ito. At isa pa, alam din natin na madaling maghalo ang mga tubig. Sa videong ito ay ating tatalakayin ang dahilan kung bakit hindi naghahalo ang tubig ng Pacific at Atlantic Ocean. Pero bago tayo mag-umpisa mga kaistorya, at kung bago ka pa lang sa ating munting channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakihit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod kong video. Umpisahan na natin. Una sa lahat ay dapat nyo munang malaman na ang karagatan ay isa lang, pero hinati-hati ito ng mga tao sa 5 bahagi upang magkaroon ng pagkakakilanlan. Unahin natin ng Arctic, ito naman ang Indian Ocean, Southern Ocean, Atlantic Ocean, at ang huli ay ang Pacific Ocean. Ang 5 iyan ay kapag pinagsama-sama ay isang dagat lamang sa ating planeta. Ang isang buong karagatan na ito ay bumubuo sa 71% ng Earth at ang kalupaan naman ay 29% lamang. Bakit nga ba hindi naghahalo ang tubig ng Pacific Ocean at Atlantic Ocean? Hayaan niyong ipakita ko muna sa inyo kung saan matatagpuan ang border ng dalawang karagatan na ito. Ito ang Pacific Ocean na matatagpuan sa silangin bahagi ng Asia at kanlurang bahagi naman ng Amerika. Ito naman ang Atlantic Ocean na matatagpuan sa pagitan ng Amerika at Afrika. Ang pinakadahilan kung bakit hindi naghahalo ang tubig ng mga ito dahil magkaiba sila ng katangian taglay. Sila ay magkaiba ng komposisyon, magkaiba rin ang kanilang density, at lalong-lalo na magkaiba sila ng pag-interact sa gravity. Sa madaling sabi, magkaiba sila ng alat, kulay, komposisyon, nutrients, at magkaiba rin sila ng bigat. At ang tawag sa pagbubuklod na ito ay ocean clines o tinatawag ding haloclines. Isang sikat na manlalakbay ang nakadiscovery nito na si Jack Costa. Siya noon ay naglalakbay sa ilalim ng karagatan nang mapansin niya magkaiba ang kulay ng tubig ng dalawang karagatan na ito. Sa totoo lang mga kaistorya, napakaraming haloclines sa iba't ibang karagatan o maging tubig tabang, pero hindi sila madaling mapansin. Madali lamang itong makita kapag 5 beses na mas maalat ang isang tubig kumpara sa isa pa. At ang Pacific Ocean at ang Atlantic Ocean ang pinakamainam na halimbawa nito. Ang tubig ng Atlantic Ocean ay higit na mas maalat kumpara sa tubig ng Pacific Ocean. Pwede mo itong itry sa bahay. Maglagay ka lang ng tubig alat sa isang baso at saka mo lagyan ng tubig mula sa gripo. Kung wala namang tubig alat, ay maaaring gumamit ng mantika. Siguradong lulutang ang mantika dahil mas magaan ito kumpara sa tubig. Ganito rin ang nangyayari sa ating mga karagatan. Kung nagtataka kayo kung bakit hindi napupunta sa pinakailalim ang mabigat na tubig at ang magaan naman sa ibabaw, ito ang itsura ng mga tubig nito sa ilalim. Hindi tuluyang bumababa sa pinakailalim ang tubig mula sa Atlantic dahil hindi naman sobrang magkalayo ang kanilang bigat. Hindi gaya ng mantika na talaga namang higit na mas magaan kumpara sa tubig, kaya ang mga mantika ay lagi nasa itaas. Isa pang dahilan kung bakit hindi sila naghahalo ay dahil sa pag-ikot ng ating mundo. Nagbibigay ito ng magkaibang current sa magkabilang karagatan. Kumbaga, nagsasalubong ang kanilang alon. Gaya rin ng sinabi ko kanina, magkaiba ang kanilang komposisyon. Sila ay kumakapit sa isa't isa upang hindi maghalo sa magkabilang tubig. Natuklasan din na makabagong pag-aaral na ito na hindi komportable ang mga isda mula sa Pacific Ocean kapag sila ay napadpad sa Atlantic o vice versa. Kumbaga para itong literal na pangingibang bansa ng mga isda sa karagatan. Kaya mas minabuti nilang bumalik sa kani-kanilang lugar dahil hindi sila sanay sa tubig ng kabilang karagatan. May ilang isda kasi na ayaw sa mas maalat na dagat at ang iba naman ay ayaw sa mas matabang. Ibig sabihin, babalik at babalik sila sa kanilang minamahal na lugar. Pero kala nyo ba, Pacific at Atlantic Ocean lang ang hindi naghahalo?
napakarami pang mga dagat at mga ilog ang hindi naghahalo ang tubig. May tinatawag din tayong thermoclines. Mula sa salitang thermo na ang ibig sabihin ay temperatura. Hindi naghahalo ang kanilang mga tubig dahil sa init at lamig na taglay ng mga tubig na ito. Gaya na lang ng mga tubig na nagmumula sa North Pole at South Pole ng ating planeta na unti-unting humahalo sa kalapit nitong mga karagatan. At mayroon ding tinatawag na chemoclines mula sa salitang chemo o chemical na taglay na magkaibang dagat. Ito ang pinaka nakakamangha sa lahat dahil ang isang dagat ay nahahaluan ng tubig tabang mula sa ilog o kaya naman tubig mula sa mga kabundukan. Nangunguna sa listahan ang North at Baltic Seas. Ang dalawang dagat na ito ay matatagpuan sa Skagen. Ang mga tubig dito ay hindi naghahalo dahil alam nyo na siguro base pa lamang sa pagtingin sa kuwang ito. Ikalawa ang Mediterranean Sea at ang Atlantic Ocean. Magkaiba ang kanilang chemical compound kaya hindi sila naghahalo. Ikatlo ang Caribbean Sea at ang Atlantic Ocean. Ang tubig ng Caribbean ay turquoise at ang Atlantic Ocean naman ay dark blue. Bukod sa mga ito ay napakarami pang iba. Ngayon alam nyo na ang dahilan kung bakit hindi naghahalo ang mga karagatang ito. Sana ay may naidagdag na kaalaman sa inyo ang ating tampok na istorya. At laging tandaan, ang kaalaman ay kayamanan. At mas nakalalamang ang may alam. Hanggang sa muli, mga ka! Istorya!